Hi mga kangiwat! Welcome to M's Vlog! So today's vlog mga kangiwat, magdi-DIY tayo gamit ang Tradescantia Zebrina natin. So meron na akong binilog dito na same process lang ng previous na vlog ko. So nag-cut lang tayo ng coconut husk at saka yung ating lupa, and then binasa lang natin, tapos binilog lang natin siya ng ganito. And then meron din tayo ditong coconut husk ulit. And then meron tayo ditong piraso ng kulambo. So ito yung pangbalot natin. So iba naman yung gagawin natin dito mga kangiwat. So meron din tayo ditong pangsabit. So meron tayong depende sa inyo mga kangiwat kung anong size yung gusto nyong haba para ihang yung ating Tradescantia Zebrina natin. So meron tayong wire, meron din tayong tire wire. So abangan nyo kung paano to gamitin. And then meron tayong scissor. At saka meron tayong pangbutas dito mamaya. So, abang lang mga kangiwat. At saka may bisita tayo dito. Ang bisita natin dito ay ang ating last vlog noong 2020. Ang ating Tradescantia Zebrina na ang dami ng eto. So, eto siya. Kung hindi nyo pa napapanood, ilagay ko na lang yung link niya sa description. So, eto po siya. Eto na po yung ating Tradescantia Zebrina. Ang dami niya na po. So, dito tayo kukuha ng ating i-vlog. At saka ito yung ilalagay natin dito sa ating i-DIY today. So, before we start, intro muna tayo. So, ayan mga kangiwat, ito yung binilog natin, and then babalutin lang natin siya ng ganito. Yung ating kulambo. So, ganito lang siya. And then maglalagay tayo na parang balutin lang natin na parang candy. So, maglalagay tayo ng excess dito. And before natin siya balutin, ilagay muna natin yung kanyang coconut husk para hindi mahulog yung lupa pag diniligan natin yung ating Tradescantia Zebrina.
ayan mga kangiwat, ito na yung ating finish. So meron tayong dalawa dito. So ito na po yung ating ginawa kanina. And then, shoutout nga pala sa aking friend, batchmate nung college, si Juliet talledo. So ilagay ko na lang po yung link niya sa description para po masubscribe din po natin siya. Isa po siyang OFW ngayon. So ang vlog niya po, ang content niya po is yung it's all about OFW, kung paano pa mag-OFW. At saka itutour niya din po kayo sa next na vlog niya sa kanyang lugar ngayon. So please support Juliet talledo. She's my friend, my batchmate. So, shout out sa'yo, friend. Ingat ka dyan palagi. At saka, shout out na din sa Dakwarox, kay James. Hindi kita na shout out kapatid nung last vlog ko kasi na-filming ko na siya. So, ito na yung shout out ko sa'yo. And that's all for today. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng vlog ko. Bye-bye!